Unas-unan, nalipay ako nga daghang kita na nanimba karon. Tingali para sa ubang mga tao na wala makasabot kaayo, pinag-adlaw ordinary lang adlaw. Pero para sa mga matubuhon o sa mga nagsabot, kining adlaw sa ka bilibong adlaw kay kini nagsugod sa atong kasauluhan sa Quaresma, the season of Lent. Quaresma, 40 ka-adlaw na kita malandong pag-ayo, mag-ampo sa tinutanay o maghalad o sakripisyo. Agi o pakigduyo, pakikuban sa tibuhan sa Ginoong Jesucristo para sa nato. Para sa taong makalimutan, kining pulo nga sakripisyo, walay hinungdan o amay na ligayan. Pero para sa mga sumusunod ni Kristo, ang sakripisyo mawag sa binibong elemento sa pagpakita o guma. Ang tao na hindi ka makapag-sakripisyo, kasi doon ko kung hindi mo makauyon sa isulti, pero ang tao na hindi ka makapag-sakripisyo, hindi ka makapag-higuman. Karena mga tao hindi mahigumawan. In fact, the opposite of a loving person is not the hateful person. Ang klaro na opposite o kaabang sa tao na humawan o ang tao na selfish. The selfish person is the antithesis of a loving person. Ang tao na yung nauna kasunay ang iyan ko galingon, ang tao na lalo o na yung tao na dili mahigugmaon. Ang tao ay kumamang na makamahalad sa iyan kaugalingon. Malimong sa iyong kaugalingon, aron na sa laing mga tao. O may kibuhan ni Kristo para ang tanan. Ikalimtan niya ang kaugalingon alang sa ating mga kaluwasan. And He is what we are trying to follow during the season of Lent. Na inihigayon na atong kalimtan o kapaganyan ang atong mga personal na mga kailikon. Alam na ang ginabuhi sa mga tao na nag-ubay o palibot nato mahimong gaan o mas malipayo. So I hope na makasabot mo ini atong natuyuan sa Quaresma. Maghangyo ka, hindi man daw pagpapos, pero maghangyo ka sa atong isikayon na ninihigayon na ato sa nikayan ng mga kalimutan ito mga kalingawan. Nalintan na kalipay ko pag-ayaw kay usa ka pagkano mga naglaon ni-text na ako Padre, kanang panahon ng Quaresma, kanang sa may kasulti ni mo ang ibuhat na jamming sa banda dito. Ay ang nahanap mo na daghang musikero, ganahan ito ang banda-banda. So, sa pasabot, pinaka sa text na kanang ayaw pinagay kong ako punungon samtang niya sa panahon sa Quaresma. And he is happy. Kaya pasalamat siya nga sige ba talaga ako hindi na mga kauban na ako sa punungon panahon sa Quaresma. Dapat dala yung mga pagpuntanan kayo ng mga bulhatong, mga disco-disco, mga dagko, mga party, kung mahimo ako lang kung di mahimo lang toda na lugar, hindi kayo magkaya, kibrahan na. I'm sure na ako yung mga birthdays na mga anniversaries, you also need to celebrate. Pero mahimo ba kibrahan? Sabi na mga kasaba, o sobrang pag-inom, sobrang pagkaon. Mahimo ba
Spirit. I-deny na ako. The other thing na, murag konektahan kayo, in-enjoy na. Kay tungkol sa mga kalibutan ng mga higala na muna sa internet kayo na unang dako kayo na ako na makonsumo sa internet. So siguro ako na nga imuon na katunga alam sa oras na kumawin sa pagkutunan ng knock off ka kay moment of means of communication. Something like this. And I know how that sa mga willing na sakripisyo. Kung yan ito pang sakripisyo kinahanglan, dahil ka kainlan. Sakripisyo kung wala kainlan, hindi siya mahigong-mahigong-maon. So parang kita, si Cardinal Campbell, imbita na ito na sa ating mga pagpuasa, sa ating mga pagsakripisyo, ang dalay mapigong, ay utang sa Panginoon, kundi ihabat sa mga biktima sa katalagman. Kaya pinagkaroon pinagaling ka mga biktima sa katalagman. Nalimot na nanitingan ni kita na atong buhol pa sa atong silingan na kapagayat sa Isun. In fact, kahapon ito sa barangay nila ni Reverend Jones, mga sitita kapit sa pamilya, na-dislocate man sila. Wala sa silang barangay ito, itawag ng Riverside. Tungkol kaya nila barangay, hindi ang kuya. So naman sila sa barangay ng Maria Rosario, na hindi na ilangan ng lugar. Wala sa iyo na nila. Pero naman sila ito, tungkol sa ito, kunya, nasa sa fence, yung puyo. Kunya, nagahapon, lutumin, nagyan mo sila sa fence. Kunya, 4 months na. Kunya, nasa fence. Kagahapon ito, isulod ko sa ilang tent, o sa katent ang isulod, isuwayan din ako sus, di ka nagbuhat na 2 minute. Mukhang mo sa mga sa bukol. And this is the situation. Wala pa sa kalingkawas. So, ako lang yung paakot ninyo ngayon, para masayon ka na, kanang daghan kayo tabangan. Dita, mag-uulog kita, o tabangan kayo daghan kayo tabangan. So, kung hindi ako natasipahan na sa ato pagsakripisyo, at ay matigong ato biyakong itabang sa mga nanginahanglan. You don't have to give it the victory. You give it yourself. Kaya dapat masilingan natin ang nanginahanglan tawa, din lang itong nagkitima sa lino. No? So, para naman yung pagkagalan ng sakripisyo, we share it with others. Unya, next of all, naglaman na kalimutan sa Kwaresma, ako lang po mga yun na makikuban na inuundadan na siya na ano, makikipagin sa kalimutan sa simbahan. Pananglitan, istasyon sa krus. Hindi na ito na, ang umaga na ito pa istasyon ko, nakita, dito mo apil. Ang ilangan na, para mahimong mahulugan na nato, Kwaresma, bindita sa lukay, no? Bisita iglesia, no? Yan itong pito kapulo. Kung ganyan na mga kalimutan, sunod sa Kwaresma, dindot kayo na manginlapot na. Yan, everything we do, kanigiling pag-basis ka sa mga anak. Everything we do highly. We offer this to God. No? Yan, di pa kita sa Ginoo na Lord, nakikubat din mo. Ang ginawa mo, sa punta sa talang-talang ng pagkakumato, ang